Hey everyone, this is Monique and welcome back to my channel. Today, ang i-discuss natin ay ang mga basic materials na ginagamit sa paggawa ng fashion accessories. Doon sa vlog number 1 natin, kung napanood nyo, di-discuss ko doon yung basic tools na ginagamit sa paggawa ng fashion accessories. Yung tools na yon, yun ang gagamitin natin dito sa basic materials. Sa bracelets, meron tayong 3 basic materials. Ito yung materials na ako mismo yun ang ginagamit ko. Okay? So, syempre, number 1, merong beads. Number 2, stretchable nylon or yung magic stretch na tinatawag namin. And number 3, bead caps. Okay? Actually, pwedeng 2 basic materials lang for bracelets. Pero sa akin kasi, lagi kong sinasama yung bead caps. Kasi dito ko hinahide yung knot. Kapag binuhol mo na siya sa dulo, di ba? So, kailangan nakatago yon. Ang next category naman natin ay necklaces, okay? Sa necklaces, ito yung mga basic materials na ginagamit sa mga pinaka-simple na design ng necklace. Ito yung parang mga pearl necklaces na nakikita natin sa mga malls na nakatuhog lang siya. So, ito yung basic materials niya. Number 1, syempre beads. Number 2, cable wire. Number 3, crimp beads. Number 4, jump rings. Number 5, lobster lock. So, yung cable wire, doon natin tinutuhog yung beads. Ayan. Tapos, yung crimp beads naman, yung number 3, yun ang nagiging stopper para hindi mawawala yung design mo. Hindi mauusog yung mga beads na tinuhog mo. So, yung jump ring naman, doon natin kinakabit yung tinuhog natin na necklace para mailusot o maikabit natin dun sa number 5, yung lobster lock. Itong lobster lock, yan yung karaniwan natin nakikita na style ng pang-lock ng mga necklaces. Ginagamit to sa yung mga silver, yung gold, yung mga ganong tipo na chain necklace. Kadalasan, lobster lock talaga yung ginagamit na pang-secure ng necklace. Last but not the least, syempre, ang earrings. Ito yung klase na dangling. Okay? So, meron tayong 4 basic materials din sa paggawa ng earrings. Okay, number 1, beads. Syempre, hindi talaga mawawala ang beads sa paggawa ng accessories. Number 2, headpin. Number 3, bead cap ulit. And number 4, fish hook. Okay? So, yung headpin, doon natin nilulusot. Doon natin nilalagay yung beads para magkaroon siya ng sabitan. Yung bead cap naman, actually yung bead cap, dinagdag ko na rin yun. Pero, mas maganda kasi na meron siyang bead cap. Mas gumaganda yung itsura ng earrings natin, yung design ng earrings, bagka merong bead cap. Pero, syempre, dapat marunong kayong pumili ng itsura ng bead cap. So, yung bead cap, ilalagay natin. And then, ang next, yung fish hook. Yung fish hook, yun yung kinakabit mismo dun sa ears natin. Yung parang paganon. Yun ang tawag ng fish hook.
And that's it for today. Thank you so much for watching and for staying with me until the end of this video. I hope talaga na na-enjoy kayo sa ating vlog number 2 tungkol sa basic materials about fashion jewelry making. Please remember to give this video a thumbs up and click the subscribe button and the bell icon next to it so that you'll get notified every time I upload new videos. If you have any questions about fashion jewelry making, beads, ganyan, just comment down below and I'll try my best para sagutin ang lahat ng mga yan. Again, this is Monique. Thank you so much for watching and I'll see you on my next video. Bye! Tanggal. Kanina pa ba nakatanggal?